Hello mga kababayan, it's me, Mami Hazel po. So for today's video, kakain tayo ng ating dinner. Yes, ang kakainin natin for today's ay lamb. Yes, lamb. Sabi nila, ang lamb daw ay nakakatulong sa katawan natin. Today is start na ng winter season. So, kailangan natin kumain ng lamb para hindi natin ma-feel masyado ang winter. I mean yung lamig. Kasi sabi nakakatulong din. Kaya kakain tayo ng lamb. So, ayan mga kababayan, naghintay tayo ng ating foods. Mamaya na lang pag dumating. So, ayan mga kababayan, ito ang ating foods. Ayan ang lamb. Wow! Tapos meron din siyang sausawa. Ayan. So ayan mga kababayan, meron din tayong vegetable. Sitaw. Wow! Sobrang spicy. Meron din tayong eggplant. Very spicy, I cannot eat. Bring home. You bring in the office tomorrow. So ayun mga kababayan, ngayon is start na ng winter season dito sa Malamig. Kaya kakain tayo ng lamb. Sabi nga nila, ang lamb daw is nakakatulong na hindi natin ma-feel o maramdaman ang sobrang lamig. Kaya kakain tayo natin. Good. You decide that one.
ginagawa mo? Ay, ito. But I don't like that. Because I can, you can feel the very spicy. So ayan mga kababayan, tapos na po tayo kumain ng ating yummy dinner, yes. Very yummy yung ulam. At saka sobrang lambot lang. Kaya talagang masarap. Kaya hindi nga lang natin naubos kasi tinira ko talaga para bukas. O diba? Ang dami, sobrang dami. So ayan mga kababayan, sana nag-enjoy kayo sa aking video. Please kung nag-enjoy kayo sa aking video, huwag kalimutan mag-like. And please subscribe my YouTube channel. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe kay Mami Hazel po. Ano pang hinihintay nyo? Subscribe nyo po ang channel ni Mami Hazel po. And please don't forget, click the notification bell para palagi tayong updated sa aking mga video. Thank you for watching guys. Bye-bye. See you in my next vlog. Good night, everyone.